Magandang araw, Angels! Tunghayan po natin ang 5th kabanata ng ating kwentong Secret Affair with the Billionaire. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Paklik din po ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Ikatlong araw ang pinalipas ni Christine bago tinawagan si Melvin. Gusto niyang kausapin ito ng masinsinan tungkol sa hihilingin niyang pagbisita ng regular sa bata kapag kinuha na nito si Liam. Habang nilalakad ni Melvin ang mga papeles para mapalitan ang apelyido ng anak nito from Cruz to Montemayor, ay sa kanya muna titira ang bata. Alam niyang hindi iyon magtatagal dahil sa pera at kapangyarihan ng lalaki. Kayang-kaya nitong mapabilis ang proseso. Itutuloy na rin ang planong pagpapad-DNA test para makatulong daw sa mabilisang pagproseso ng papeles. Pwede namang sana silang mag-usap na lang sa telepono. Pero sa halip, ay inimbitahan siya ng binata sa isang dinner. Susunduin daw siya nito ng 7:30 ng gabi. Mag-7 na ay hindi pa siya nakakapaghanda. Napatulog na ni Inday si Liam. Naghanda na si Christine para sa pakikipagkita sa ama ng paslit. Isinuot niya ang isang simple pero eleganteng palda at blusa. Kulay krema yon. Malambot at hakab sa katawan ang tela dahil sa tinyon. Lampas tuhod ang haba ng pencil cut sa palda na may hemline na pulang lace. Ang blusa naman ay off-shoulder ang tabas, kaya lumabas ang maputi at makinis niyang balikat. She put on a very light makeup, reddish blusher and reddish brown eyeshadow. Brick red naman ang ginamit niyang lipstick. She wore a simple pair of diamond earrings. Yun lamang ang tanging alahas na isinuot niya. She splashed her favorite cologne in her wrist. Nilagyan din niya ang likod ng tainga, pati ang pagitan ng kanyang dibdib. Huminga siya ng malalim matapos humarap ang sarili sa full-length mirror. I'm ready, bulong niya sa sarili. Napatingin siya sa mini clock na nakapatong sa tokador. 7:20 na. Anytime ay dadating na si Melvin. Maya-maya ay kumatok si Inday sa pinto ng kanyang silid. Ate, nandiyan na po si Sir Melvin. Pumasok lang po sa kwarto ni Liam, gusto daw makita. Tinanong kasi, sabi ko, tulog na. Parang hinaplos ang kanyang puso dahil sa affection ng binata para sa anak nito. Sige, paglabas namin, ilak mo ang pinto at matulog ka na rin. May dala naman akong susi. Wika ni Christine. As usual, gwapong-gwapo si Melvin sa kanyang paningin. He was wearing a navy blue, long-sleeve polo, tucked-in khaki pants. He showed a picture of man of power and confidence. Palagi naman itong ganoon. He was talking to her cautiously. May respeto at puno ng sinseridad. No wonder, maraming babae ang nahahalina dito. Isa ba siya sa mga yon? Pigilan mo sarili mo, Christine. Lihim na ipinilig ng dalaga ang ulo. Hindi niya kailanman pinagsisinungalingan ang sarili na attracted siya rito. Pero ang lubusang mahalina rito ay alam niyang hindi dapat. Dahil tuloy-tuloy naman ang pag-uusap nila, nasabi na kaagad niya ang naisabihin dito. Ngumiti ang binata. Kapag natapos na ang papeles ni Liam at naging legal na ang pagiging ama ko sa kanya, hindi pa din mawawala ang pagiging ina mo. Remember what I told you before? Pwede kang ang tumira sa amin. Nakangiting wika ng binata. Napaismid siya. That's too much. May sarili naman akong bahay. And in that case, I would say pwede mong dalawin si Liam kahit minuminuto sa bawat araw. Ni hindi mo na kailangan humingi ng permiso sa akin. Ang kapal ko naman kung pipigilan kita. Naniniguro lang ako. That's nonsense. Nakangiti pa rin ito ng simpatiko. Hanggang sa makarating sila sa restaurant ay naging maayos ang pag-uusap nila. Magkaagapay silang pumasok sa loob. Sinalubong sila ng isang waiter at sinamahan sa isang secluded area. Ang fine dining restaurant na yon ay may mga secluded places. May maverick clear glasses
na naghihiwalay sa bawat lugar. Nasa gitna ang pandalawahang mesa. Sinadya ang mga nakahiwalay na kwartong yun para sa mga espesyal na pareha. Para sa mga nagde-date. Espesyal na pareha? Date? Tinutuban ang dalaga sa naisip. Walang namamagitang espesyal sa kanila ni Melvin. Ramdam niyang may kakaibang pintig ang puso niya para sa lalaki. Pero kailangan na niyang kalabanin ang tibok ng kanyang puso ngayon pa lang. Hindi siya nababagay sa isang kagaya ng lalaking ito. At sigurado namang hindi siya papansinin nito bilang isang babaeng pwedeng mahalin. She might be pretty, yes. But someone like Melvin deserve a woman better than her. Maaari ngang nabubuhay siya ng mariwasa. Pero hindi siya nabibilang sa mundong ginagalawan ng binata. Ginto ito at tanso lamang siya. Itatak mo yun sa utak mo, Christine. Bulong niya sa sarili. Not that she had no confidence in herself. Talaga lang kailangan niyang tanggapin na kahit maganda siya at hindi mahirap, hindi pa rin sila nababagay ng lalaki sa isa't isa. He was just somebody who was hard to reach. Ang tanging nag-uugnay lamang sa kanila ay si Liam. Nang ihatid siya nito sa bahay ay puno ng kakaibang pakiramdam ang kanyang puso. Thanks for the dinner, Aniya. Inihatid pa siya nito hanggang sa pinto. Nag-usap pa rin sila roon. I should be the one thanking you, Christine. Kahit ilang libong dinner ang itreat ko sa'yo, ay hindi mapapalitan yun ang kabutihang nagawa mo sa anak ko. Tila madamdaming tugon nito. Hindi ako nanghihingi ng kapalit sa nagawa ko kay Liam. Anak siya ng best friend ko at iniwan siya sa akin ni Rika. Mahal ko ang bata. Maswerte si Liam at ikaw ang nag-alaga sa kanya. Mas maswerte ako dahil naging bahagi siya ng buhay ko. He will be a part of your life forever. Napatungon dalaga. Hindi na siguro kagaya ng dati. Kapag nag-asawa ka at saka nagkaroon ka na ng sarili mong pamilya, there will be a lot of changes. Matamang nakatingin sa kanya si Melvin. Na-conscious naman bigla ang dalaga. Papasok na ako, salamat uli. Paalam niya. Good night. Good night. Nang maisara niya ang pinto ay napasandal siya roon at napapikit ng mariin. Ngayon ay lubusan na niyang naiintindihan si Rika kung bakit nito inilusyong makarelasyon ang isang Melvin Montemayor. He was really somebody to fall in love with. Para bang may magneto ang kakaibang karisma nito. Pero hanggang dun lang ang kaya niyang gawin. Ang lihim na humanga rito. Kailanman ay hindi niya maatim na gawin ang ginawa ng kanyang kaibigan. Hindi rin niya matatanggap na tahasang tanggihan nito. Pagpasok niya sa opisina isang araw, ay nagulat siya nang biglang pinalitan ng boss niyang si Rafael Olivares ang kanyang assignment. Ito ang presidente ng Glow Ads. Nasa mid-30s ang edad nito at ayaw nitong tinatratong boss ng gaya niyang supervisor, kaya first name basis ang tawagan nila. Nirequest ka pala ng MGC na para umisip ng magandang commercial para sa Ultron Oil. Anito nang tawagin siya nito at kausapin sa opisina. Whatever the reason is, this is a big challenge for you, Christine. Malaking kumpanya ang MGC. Ngumiti lang siya, pero alam niyang si Melvin ang may kagustuhan nun. Bilang pagtanaw ng utang na loob sa pagpapalaki niya kay Liam at dahil hindi na nahirapan ang mga ito na makuha ang custody ng bata. Malaki ang account na to, Christine. Kung malaki ang tinatapos mong commercial ngayon, this is a lot bigger. Malaki ang budget, kaya siguradong malaki rin ang makukomisyon mo. Baka ikaw na ang mabigyan ng incentive sa trip to Europe. Thanks, Rafael. Nakangiting sabi niya. Hindi ko naman magagawa ang lahat kung hindi dahil sa mahusay na staff ko. At saka, malalaking projects ang binibigay mo sa akin. Because you deserve them. Masinop ka kasing magtrabaho. Kaya mabilis ang pag-asenso mo. Sabi nito. Salamat. Aminado siyang kapag binigyan siya ng isang project, talagang hindi niya tinutulugan yun hanggat hindi niya napapaganda. She even slept with her staff in hotels whenever they had brainstormings. Bilang creative supervisor, nasa kanyang mga kamay kung paano mapapaganda ang isang commercial. Hindi lamang isa o dalawa ang inihahanda nila
para ipakita sa kliyente. Minsan ay apat pa para makasigurong may mapipili ang mga ito. Siya nga pala, nanghihingi ng one-on-one meeting sa iyo si Mr. Melvin Montemayor. That would be tomorrow at 8 in the morning. Pukaw ni Rafael. Nagulat si Christine. Ha? Saan? Sa Montemayor Towers daw. Kahapon lang ay nadatnan niya sa bahay si Melvin dahil binisita nito si Liam. Bakit wala man lang itong nabanggit sa kanya? Kung sa bagay, business deal nga pala yun. Iba sa personal nilang buhay. Sigurado akong tatawag ang sekretary niya sa'yo mamaya para sa mga details. Untag nito. O paano, basta pagbutihin mo na lang ha? Kayang-kaya mo yan. Tumango siya. Sure, thanks. Dakong alas 4 nang makatanggap siya ng tawag buhat sa sekretary ni Melvin na nagpakilalang Mada. Kinumpirma nito ang breakfast meeting bukas. Hindi mismong sa opisina ng presidente, kundi sa penthouse ng Montemayor Towers ang sinabing venue ng meeting nila. She just said yes to the secretary. Where is Melvin? I mean, Mr. Montemayor right now? Tanong niya. Kanina pa niya itong gustong tawagan sa cellphone, pero naiilang naman siya. Wala siyang maisip na idadahilan para makausap ito. Hayan niya, at sekretary na lang nito ang tumawag sa kanya. Ayaw niyang makaistorbo. He's in Singapore right now, ma'am, pero mamayang gabi babalik na din siya. Sabi ng empleyada. Oh, I see. Thank you, Mada. Naaalala niya. May sinabi nga pala nung nakaraang gabi si Liam na alis umano ang ama nito. At ikinuwento nitong umuo si Melvin nang humiling ito ng maraming pasalubong. Dahil bulol ang bata, hindi niya gaanong maintindihan ang sinasabi nito. Basta lang siyang nakikinig at tumatango. Kapag nagkikwento si Liam tungkol sa daddy nito, ay willing-willing siya sa pakikinig. Hindi may pagkakaila, sa loob lamang ng ilang araw na pagpapakilala ng mag-ama, ay nagkalapit na kaagad ng husto ang loob ng isa't isa. Ilang beses na rin naisama ni Melvin ang anak sa bahay ng mga ito. Sa mga lakad ng mga ito ay hindi siya man lang naisama. Kahit na minsan, bagay na nagbibigay ng konting tampo sa parte niya. Pero alam niyang wala siya ni katiting na karapatan para makadama ng ganun. Pag-uwi niya ng hapong yun, ay masayang sinalubong siya ni Liam. Mami Christine, tumawag po si Daddy sa akin sa telepono. Sabi nito. Nakakalong ito sa kanya sa sofa. Oh talaga? Nasaan ba siya? Abroad, Singapore. Pasasalubungan niya po ako ng maraming tuis bukas. Masayang wika ng anak niya. Ah, very good. Madadagdagan na naman ang toys mo. Hinalikan niya sa noo ang bata. Pagkuwan ay tinanong ito. Liam, gusto mo na bang sumama sa daddy mo? Sa Singapore po? Inosenteng tanong nito. No, hindi sa abroad. I mean, gusto mo na bang tumira sa bahay niya? Nagsalubong ang mga kilay nito. Dito po ang bahay ko, mami. Pinisil niya ang mga kamay ng paslit. Gusto niyang ihanda na ang kalooban nito. Pati na rin ang kanya dahil sa malaot madali ay maghihiwalay sila. Of course, bahay mo rin ito pero kapag gusto na ng daddy mo nakuhain ka, dun ka natitira sa bahay nila. Ayaw! Anito na lumabi pa. Bakit? Mas malaki ang bahay niya. At saka doon, mabibilhan ka niya ng mas maraming laruan. May swimming pool pa. O, ayaw mo pa ba nun? Ayoko po iwan ikaw, Mami Christine. Anito bago tumakbo palabas. Naiwan siyang natitigilan. Napakahirap sa kanyang kalooban ang ginagawa niya. Pero yun ang alam niya na tama. At dito na po nagtatapos ang ikalimang kabanata ng ating kwentong Secret Affair with a Billionaire. Sana ay muli po niyo akong samahan sa mga susunod pang kabanata. Maraming salamat po.